Sa ating police report, 13.5 na milyong halaga po ng illegal na droga na samsam sa Ilocos Region. Para sa detalye, kasama natin Idol Mil Muyano. 104.7 IFM Report. Umabot sa 13.5 milyong piso ang halaga ng ilegal na droga na nasabat ng Police Regional Office 1 o PRO1 mula Enero hanggang Mayo taong kasalukuyan. Kabilang sa mga nakumpiskang nasa 2,000 gramo ng shabu mula sa 34 bypass, 8 warrant arrests, 2 search warrants at 9 na iba pang operasyon. Tinatayang nasa 53 katao ang naaresto sa mga isinagawang operasyon kung saan 25 sa Pangasinan, 19 sa La Union, 5 sa Ilocos Norte at 4 sa Ilocos Sur. Kabilang sa pinakamalaking operasyon ang isinagawa noong Marso 21 at 22 kung saan nasabat ang 1.17 milyong pisong halaga ng shabu mula sa 3 high-value targets sa lungsod ng Dagupan at Urdaneta. Habang noong Abril 29 at 30 naman, 8 ang naaresto at higit 1.2 milyong piso ang nakumpiskang droga sa Pangasinan at La Union. Nagbabala naman si Police Regional Office 1 Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista sa posibleng epekto sa reyon ng floating shabu matapos matuklasan ang 1.5 bilyong halaga ng ilegal na droga sa karagatan ng Zambales. Aniya, dati na rin na may mga natagpo ang shabu sa baybayin ng Ilocos kaya't kinakailangan ang mas mahigpit na pagbabantay sa maritime areas. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Nil Muero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.